Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Nelbs Vlogs. Kung bago ka pa sa akin channel guys, don't forget to subscribe me. Hello mga bayut, mga OFW, mga Bisaya, Luzon, Visayas, Mindanao, around the world. Pakpakpak, mamamuhat, chami-chami. Hello sa aking mga viewers, supporters, na si DJ Maki Helmut, si Violeta Badao, si Lovely Obricon, si Ma'am si Mimi Vlog, si Ate GB Vlog, si itong uban ay nakalimot ko sila sa listahan. Basta susunod na naman ako i-shout out. Karon nagluto ko og noodles na Lucky Me with malunggay. Ayan o. Lucky Me with malunggay. So yan ang malunggay ko ihalo. Naghimo po ko og pipino, organic sa takarong mga diet sa takarong mga bayot kay so kasi kaog baboy permente yung pagkaog baboy ani kaya karon na adire nagluto ko og noodles na muna siya ang giluto niya sa pot holder na makulutuan abiya aso bayot muna lang akong gihuwatan kay magkaon na ko ron. Ilunod na ko ang ingredients sa Lucky Me chicken. Lucky Me chicken siya. With high tech. Kina akong lutuan, yunatag niya sa akong friend na si Kay. Salamat Kay sa lutuan ki parang yung uli sa ilan na gihatag sa ako ibilin tinubuan na lutuan hindi na ko mamuli maglutuan ani hindi pa ay Karaporawon aron maloto ako nag-ulod ang kamunggay kamunggay ba yun yan kamunggay yes kamunggay di ba naging kinabuhis kamunggay iya akong karaporawon kabiyot ang kasagdanan na siya diya mabukal bukal na siya iya maghukat sa kukanton bukit ko ba yun? Nagbungag kong puko ba yun? Lara ko kung kanon ko. Nagbungag kong puko. Na. Bukal na. Bukal na siya. Bukal na siya. Ako na siyang lumuran og etlog. Sa etlog. Etlog.
Kapuloan ni. Luto na siya. Mali na kayo. Diba? Kaluto na ang bayo. Dali na kayo magluto. Mga ilang minutes gamay na lang. 1 minute. Diba? Ayan mga bayot. Ayan mga bayot. Nagluto na ko bayot. Ayan Wow! Noodles sa pat, kettle pot. Ano siya tawag ani? Yan, napukoy pipino. Ayun ang pipino ko. Ayun ang kanin ko, day. Diha. Kaya mga unat karon. Mga unat ta. Kaya na siguro, oy, kinibukal naman yung maayo. Sa likod din siya kaayo, no? Ano siyang iba pang speakers. So, dito mas video. Okay, luto na siya. Okay na siya, eh. Ako na siya din ibutang ang tapad ni anak. Diba? Ang bakang transparent na yakong. Dali. Salitang galing ang pipino. Pero makita niyo mga bayot, ang akong kaon niya pipino. Mag-ampo sa tan, pag-resta ang harvester, pero lang yung tangsuan sa pag-harvest, yung pag-ampo sa harvest sa pag-harvest. Tsararang! Luto na! Uso-aso pagit mga bayot. Naunat pa. Hindi na ko na siya ilipat. Diya nilang kaya mula ihugasan. Kanon. Diya na po ito pipino. Wala kayo. Di, kailangan na po yung noodles na to. Di. Tama lang ang timpla. Mga ano pa mga bayot, hindi ko magkinamukit sa bakasinan. Gugogo, pet, subo na, kao na. Pipino na ay noodles na may malunggay. Nagluto ko kaya namit bilang bahay na luto dyan.
ang pipino mga bayot. Namibili ni bayot. Sino yan? Bata. Owen? Pati ako. Ha? Vlog. Man. Gusto? Pwede mo ba Pagpapin. Nilupan nga ako. kumapit muna. Tapos sa ano lang, ang isang kasaga. Ano? Ano yung ano pangalan na ganyan? Pero ang ano niya, bago man, hindi man siya ano. So, ano? Nada. Wala pa niya pang pagabinta? Hindi man nga, wala man nga. Bakit di pa napita sa isa? Ano yun? Walang ulam ko. Organic. Kung ano ba? At least may ano pang stock na isa ganyan. Ang ganda lang yun eh. Hmm? Tapos, bigyan mo na ako ng walang bukas na wala. Paano mo na nga ni? Hindi mo na kung buktin mo na nga. Bis siya lang sandaan. Hindi ako nag-duty, di ba? Yan eh. Bukas na yung sandaan pag may kota. Nag-vlog ako nun. At ako yung kanada ayaw. Storbo ka man. Storbo. Baligdaan ko niya. Huwag ka lang. Mga ganan daw. Parta. Bigya. Mga ganan. Wala ko rin bugas. Sapa. Lamig yung noodles na malunggay eh. Sa Pilipino ito yung gulaya. Kalingot ko mga bayot.
Hmm? Gamay na lang. Hmm. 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 Manangin ako sa inyo mga bayot. Salamat sa pagtanaw sa akong vlog. Sa punta ka mag-enjoy mo sa kaon-kaon. Don't forget to subscribe me. Huwag kayo mag-isip ng aking ads. Mga Bisaya, support ako. Thank you so much. God bless you. OFW, thank you. Love you. Mga chami-chami. Pak, pak, pak. Bye!